Sandals from Shein. Flex ko lang uli yan, guys. Ito yung sandals na nabili ko uli ng may discount sa Shein. So, 834 naging 531 na lang yung binayaran ko. Cute, no? Para-parehas yung design yung ano nyo. Tignan nyo kayo din, para-parehas yung design. Ayan, guys. So, cute to. Napakasimple. Parang chinelas ko na no? Ayan. Yung nasira agad. Iba yun naman yung ano niya, oh. Size 38. 6 to 8. 38. Maganda yung kanyang sole. Yan, oh. Okay, tapos, ayan. Papakita ko sa inyo yung pinaka-picture niya sa Shein para mas makita niyo yung style ng sandals. Sukat ko na ba? Naglinis pa nga ako ng kuko ko eh. Wait lang. Sukat natin. So, size 38. So guys, ginamit ko ulit yung discount. Yung na-earn ko sa Shein na ano, points. So 210 yung na-earn kong pera doon sa Shein. Tapos, meron pa silang minus 82 pesos. Kaya naging 531 na lang yung binayaran. Ay, ang cute! Tingnan mo na oh. So cute! Yan guys, so. Yan. Pang ano siya, pang malapad na paa. Malapad yung paa ko eh. Size 38. Tapos mataba yung paa ko. Yan, dali lang. Cute na? Ay, yun lang. Labat na. Papakita ko yung original picture niya sa Shein. Para mas makita niyo yung ganda ng sandals. Ayan. Ayan. Ganyan siya, guys. Ayan, X sa likod. Tapos, ang nagustuhan ko dyan, mahilig kasi ako sa one finger. Ayan na. X siya, tapos may one finger, tapos X din siya dito. Yung strap niya. Yan, ganyan. Yan lang. Buy Shein with discount. With discounted price. I mean, buy Shein items with discounted price. Ganda guys. Ang ganda sa paa.